Kabababa, Kenny, bakit nakakarelo? Tandaan ninyo po, tantatalang kong ubingan, dapat ako tatakot. Ngayon yun eh. Daan na. Ano na ako abot nini? Ari! Aro. Puta, aray! May kinisi ba pandamonyor ba pa mo? Alieno man Venoms din eh. Luwen niya eh. Bad dog. Ay na, ubingan niya ang tudtud mataya kawari. O dyan na mong waway ni Epe. Tsaka may labulan. Okay na. Basta po tama nakit kayong ubingan. Awsan niyo kumukha agad. Bornok! Kenny. Dalman mo na pampin na. Ay doon na ba? Puta kinisa na ako eh. Dana makatakot ya ba? Ay na, ubingan niya ang tudtud. Tumakot ka. Ay naman Venoms yan eh. Megin trota na ba? So what's up ne? Welcome back to back yung kakatamong page. Naiya ako pala Burgi the Grape di mamangan blade. Ayun yung kaganapan yan eh. Ba kasing makipanalbi ako kaya nang siping mimbali. May kipanakla na ako muna man. Bantang sulit. Ot kabang tatakla ako. May patalang ako kayang babod ang bubungan. Nikit kayong lubingan na yan ay. Makabitin niya ka ng trasas na ning bubungan na mo. O mano kaluguran tayo ba pandamonyor ne? Which is magaling niya ka ng lubingan. Putang damonyor yan. Magsasaya mo. Ay ta pala yung mama ng bapan damonyor ne. Bali yan na ba papakit ng kaya katamo yung expertise na kayang pamanalan lubingan. Yung problema mo pin ba may tuktok yan nandyan na mo. O may naman balo nung ubingan niya pinaman tudtod na manwa na yan. Alwaluwaya kasi sasabihan ni bapan damonyor bap eh. Nandin na niyan datang yan yung kunanay kang babububungan yan. Sasabihan na bitin nyo. Ngayon sasabihan na ubingan yan tudtod. Malilito na kami pin bap eh. Then kasing ubingan tudtod bap yung house king English wolf snake. Eno man venomous deto. Ang kaidan bitin naman reticulated python lo. Eno man din venomous deto. O makiinuman niya kasi bapan damonyor ang usan ke. Ayan ay malilinguyapin kay ngalak ngayon eh. Masakit ka niya na mo venomous siya pala yan. Kaya may tuktok ya pa mo. Burgay, king menaus kang bapan damonyor? O ba, pinaus ke. O sabi na kasi ka na ako biyasya karang ubingan eh. Umali na karang ubingan ni nga numali yun. May nyese yamon to ko, piling export na eh. Luwen may malasing niya po. Yan yata balong kobra yung pamyalungan no. Ay doon na ba? Cobra yan eh, di makamatay yan. Woy, dumo. Dana ba? Nandun may kinsi pa mo ha. Mula kang anita, mo ikit ta. Pero nakputa, matay niya kayang bapa mong damonyor yan. Muawatan tayo. Narugo balong gagawa na. Bapa damonyor! Patugutan mo na yan, matay na ka kanyan. May kinsi ka pa mo nandun. Dana, maliliw na ako pin eh. Bali ko na vlog ba pa niya memulay kami hospital. Ala kasing bisa man niya kaya ni ba mal kasing gasolina. Kanya gawa mi pepa mulayan man niya mo rin ni Bapan damonyor. May git kumulang 5 kilometro ya pa yung pilayan ni Bap. Anya ako narugo video mga kuluging kamero. Pero manumirat ang kami pagkiningonan na Bapa yan mapagal-pagali ba po kaya magagaw buhay ya po. Bapan damonyor, okay ka mo? Ninito. Ni sinabi burge. Ha? Utang iburgito. Bap, ano ko po sasabi magpainawan ako mo. Bali ayan eh, Bap, nagpainawan ni Bapan damonyor. Yung kami gagana ka, Bap, makapainawaya mo yan kasi ting kami pisab yan nandin. Sabi ko kaya nung matay yan, akit yung vlog ko kayo. O kalupa na yung sinabi ko kaya ka, Bap, istong may survive ka kaya tong cobra nga ito, ayan ay, pakit keke kayong video mo. Way, doon namin, nagsukuping mete ka rin eh. Masanting ko palang lalaki kang video na. O yan na, yata tandanan ko kayong kumikinis eh. Malasing ko kasi kanita, ang kaya maranop ko po, isip-isipan ko na ang ulaman mi. Anya mila ko kubagya kayong focus. O mano naman pala, Bap, pakabyusan mo. Ano pala nga sabi mo kang mayor, Bap? Kasi dinina na ang kabayo, tewari. Awa, magpasalamat ko palang marakal kang mayor. Shout out kaya ka na, mayor. Anong kagana ka, piyagupit na ako pala po. dinina na ka kanong kabayo, Bap? O, kaya banta ka nung kay. Na ako mamyalong ubingan. Hoy, tinina na ako mong kabayo. Lalaki yun. Sakto ba, babae ang kabayo ko? Kabisapi pa ako Oo, natala. naman kaya kay tay eh. Ba, po kay mo ka na ako ito. Basta pinatana mo ka rin anak dan eh. Alam problema ka na ako ito. So ito na ba palang sabi-sabi at yun na kami kaya ng katuwangan ng Bapang damonyor. Kaya hindi pa kasi kanupeni lasing kayang kabayo kasi laya ka nung space cat ang karelo. Wala, nga ka masigla. Asikan niya mo dati yun, lininis demo. Ang kaibe kurang demo, naman talaga karela yun. Papi na yan yung kabayo mo, Bap. Kadagol na pala dadalan. Wala ko, yung lagyo na yun, stallion lion. O yung kabayo mo na ako ninyo. Ayun, Bap, datang na yan kanyan. Pedalay kaya kang Bapa ko kaya kasi balong sa akin eh. Masiriya kasi itang kabayo nga ito. Ano pala ba't to? Kamantang kang kabayo. Yan nakamasigla na Bap, kasi katong leledang baledi mayor. Wow, balo kayo ito, asikan ka rin eh. O ito, Bap, karing geking ma, makatali eh. Kaya makalunos siya, mga uran-uran na niya ka rin. Tengwa ko niya mo. Ay damo po, tagalang wapin niya ning mawawalang kabayo ng mayor. Ay, mo, Bap, nakamasigla. Ayan yung kabayo ko, Bap, oh. Ay, maragol, dumali yan eh. Alo ko, dumali apin. Wapin tay bapa mo. O, Bap, Bapang Oswan to. Bapang Oswan! Ay doon na, na kasi kaso. O lupa yung may na yung kabayo mo eh. Ay dana, ninanuyo. Puta ka, burgeo, nengalgal yung kabayo ko. Ako na mangyari ni eh. Masiriya kasi talaga itang kabayong ito, Bap. Kabud niya mamaldok. Pero kaya mo kanyan ta. Ay dana, taralong ubtamuluin tayo.
Ang puta matagal tam kitong kabayo ko ba, patali tayo pa ang Bapang Oswan. Bapang Oswan, tali niya pa yan. Ay tumo ka burgen, ay ginanong kabayo ko. Ako ba, kaya ka pa mga gaw, no? Mali-mali tamong mag-play dead yan pala yun. Tara, lawan tayo. Ay tumo ka, asiwari yan para turukeng play dead. Hoy, taping cobra, sabi mo bad dog eh. Umalasing ko kanita eh. Ay tumo burgen, eh, sisinguting kabayo ko. Amo ba, palawi tayo pa ang Bapang Oswan eh, para makasigurado tamo. Bapang Oswan, masalesaya pa yan. Hamburgi tsak tayo. Aro ay nasisingot ay nirin gagalo. Puta ka burge, bayaran na yan. No? Kaya palitan na mo kabayo, kaya kaning neta ngayon, kanako nita kabayo mo. Ah, report na nakaman kang mayor, Bap, nung makanto. Sabihan ko, iking mingwaking kabayo, no? Puta ka burge, amo na. Ausan ko na lareto security guard Kenny subdivision, me. Amo ang cellphone ko. Hello? Hello, Kernel. Eh, kasing burge ngayon ni ay. Ay, dumo, Bap, yan mo na pakipusan tangkeng food panda, pa kernel ka.